Congratulations to your first video training. Siguradong sigurado ako, pagkatapos mo panoorin ang video na to, malalaman mo kung gaano ka-unique at kung gaano ka-powerful ang MCore support system. At kung paano ka matutulungan na kumita ng mabilis at ng madali. Ang MCore support system ay isang sistema na ginawa para ma-maximize mo ang power ng internet at para makapag-attract ka ng mga qualified at interested na prospects na sasali sa MCore business mo. Dahil ang internet marketing ang pinaka-powerful at pinaka-cost-effective na paraan para ma-expand mo ang MCore business mo. At malaki ang pwedeng masayang na opportunity para sa'yo kung hindi ka magti-take advantage at hindi ka sasabay sa pinakamabilis at pinaka-epektibong paraan ng pagmamarket ng negosyo sa ngayon. At yan ang internet. Noong araw, 5 to 10 years ago, kung gusto mong makilala ng maraming tao ang products or services mo, kailangan mo pang mag-advertise gamit ang dyaryo, radyo, at telebisyon. Yun nga lang, alam mo na kung anong katapat niyan. Limpak-limpak na pera ang kailangan mong ilabas. At sa isang baguhan na katulad mo, medyo mahirap yan. Nowadays, gamit ang power ng internet at mga bagong technology ngayon, ay pwede mo nang ipakilala sa daan-daan o libu-libong tao ang iyong products or services na pwedeng libre o kung may bayaran ka man, very minimal lang. In this video training, ituturo ko sa iyo ang pinaka-proven, pinaka-tested at pinaka-effective na paraan para kumita ka agad ng mabilis na gamit ang MCore support system. Hindi mo na kailangang mamigay ng flyer sa kalsada, hindi ka na mag-a-approach at kakausap ng mga strangers, hindi ka na mangungulit sa mga kamag-anak at kaibigan mo, at higit sa lahat, hindi ka na rin makaka-experience ng rejection. Gagawin natin yon sa tulong ng internet at MCore support system. Let me share with you ang mga naging struggles at frustrations ko when I was just starting. Dati akong OFW as an entertainer. I was a singer na band for 3 years na walang uwian. Grabe. Hirap mawalay sa pamilya ng ganung katagal. After ng contract ko, pag-uwi ko sa Pilipinas, ayun, awa ng Diyos, wala pa ring ipon. Paano ako makakaipon? Padala rin ako ng padala. Tapos yung pinapadalan ko, gastos din ang gastos. Kaya pag-uwi ko, naghanap ako ng pwede kong pagkakitaan at doon na-introduce ang network marketing sa buhay ko na na-appreciate ko talaga ng sobra. Lalo na sa katulad kong di nakatapos ng pag-aaral. Nakita ko na ito lang ang industriya na tanggap ang kahit na sinong tao at anong level ng tao. Mayaman mahirap, pwede. Matangkad pandak, pwede. May ngipin o wala, pwede rin. Maitim maputi, pwede. Maganda or pangarap gumanda, pwede. In short, kahit ano or sino ka man, pwede sa network marketing. Ito yung mga paraan na itinuro ng upline ko na nag-uumpisa pa lang ako. Pinagawa ko ng prospect lists. 200 pa nga pinagawa sa akin eh. Lahat daw nung nakalista sa cellphone ko, isulat ko. Meron pa nga sinabi si upline i-categorize ko daw. Hot list, ibig sabihin mga taong di kayang tumanggi sa akin. O yung mga tinatawag na kaladkarin. Warm list, isa mga kamag-anak at kaibigan ko. At cold list. Kasi yun daw mga hahatakin at saka invitein ko para ma-share ko ang negosyo. Tinuruan din akong mamusakal or kumausap ng mga di ko kakilala. May maganda naman nagawa sa akin yun. Dito ko mapala mukha ko. Imaginin mo, i-approach mo mga taong di ka naman kilala. Kaya kailangan lagi akong handa. Kaya bitbit ko lagi ang clear book ko. Para anytime na may masalubong ako or makilala akong prospect, syempre kailangan ready ako. Kasi sabi ng upline ko, lahat ng humihinga, prospect ko eh. Tapos tinuruan din ako mag-flyering. Kung saan madaming tao, doon daw ako pumwesto. At doon ko na-experience, nagusutin at itapon ng flyer na inabot ko sa harapan ko mismo. Grabe, ang sakit nun ah. Nasabi ko tuloy sa sarili ko, hirap palang gawin ang negosyo na to. Ano kayang mali sa ginawa ko? I realized, wala namang masama sa mga approach na tinuro sa akin at ginawa ko. Kaya ngayon itinuro kasi marami rin naman tao ang nagtagumpay or naging successful using those approaches. Yun nga lang, hindi nag-work sa akin at sa napakaraming kakilala kong networkers din na katulad ko. Parang cellphone lang yan Parang 5110. Kung text or call ang gagawin mo, pwede ka pa rin naman gumamit ng 5110.
But why will you use 5110 nowadays kung meron ng mga smartphones na pwede ka rin mag-text, call, o may camera pa para sa selfie mo? And then at the same time, pwede ka pang mag-internet at kumunek sa kahit na sino ng mabilis, anytime and anywhere. Ang point ko lang is, hindi ibig sabihin na yung effective noong araw ay effective pa rin ngayon. And I have a good news for you. Dahil sa mga pinagdaanan ko, mga challenges at struggles na ayaw ko nang maranasan mo pa, dito ko naisip and together with my MCore leaders na mabuo ang MCore support system. Ibig sabihin nito, by using and by being a member of MCore, hindi mo na kailangan mag-flyer sa mga strangers. Ibig sabihin yan, di ka na mapapahiya. Dahil gamit ang sarili mong website na pinrovide ng MCore support system, ang gagamitin mo na lang is i-promote ang sarili mong website or mag-create ng traffic papunta sa replicated website mo para mapanood ng mga prospects mo ang mga video presentations na ginawa ng MCore para sa'yo. Di ka na maiinitan at mauulanan. Di mo na kailangan bumiyahe at ma-traffic para puntahan ang mga prospects mo na minsan nasa lugar pang malalayo. Okay lang sana kung mag-join agad. Kaso after mong biyahihin ng lugar nila, at bigay todo pa yung presentation mo, biglang isasagot sa'yo, alam mo, ang ganda sige, pag-isipan ko. Pero, dahil sa MCore support system, di mo na kailangan gawin yan. Replicated website lang din ang katapat niyan. At least, after niya mapanood ang link na pinadala mo through email or FB, malalaman mo na agad kung interesado siya or hindi. Katulad lang din ng online process na pinagdaanan mo. Di mo na kailangan manlibre. What do I mean by this? Siyempre, magsiset ka ng appointment with them. At dahil ikaw ang nag-set, ikaw din naman nilibre. Paano kung bago ka pa lang? Using the MCore support system, mga links lang ng mga video presentations ang katapat niyan. Ma-e-explain at maipapakita mo na at mapapanood na nila ang business na gusto mong i-share sa kanila. Dahil lahat ng yan, ginawa na ng MCore para sa'yo. Di mo na kailangan mag-trial and error ng mga trainings. Huwag mo nang pahirapan pa ang sarili mo at pag-practice ng mga business partners mo. Dahil ginawa na rin ng MCore support system ang lahat ng mga kakailanganin na training video materials para sa mga business partners mo at para sa iyo. Lahat ng yan ay ma-access sa sarili mong replicated website. Di mo na kailangan sumakit pa ang ulo para mag-isip ng mga effective marketing materials like tarpaulins, catalogs, brochures, product flyers, at business card templates dahil lahat ng yan ay downloadable anytime sa sarili mong website na ginawa na ng MCore para sa iyo. At dahil sa lahat ng yan, ang MCore support system ay 100% no rejection. Diba? Ang sabi ko sa iyo, yung system na ang bahala sa lahat ng proseso. Meaning, hindi mo ramdam kung nireject ba nila na panoorin ang link na pinasa mo or hindi. Hindi mo na kailangan pang pagdaanan ng pinagdaanan ko na sa harap ko mismo sabihin na hindi sila interesado. At ang mas maganda pa niyan, ang MCore support system ay pwede mong gawin at the comfort of your home dahil you can operate it online. Ibig sabihin din nun, unlimited ang territory mo. Pwede kang makapag-invite di lang sa Pilipinas, kundi sakop mo na ang buong mundo. Ibig sabihin, meron kang unlimited prospects. Sa Facebook pa nga lang, meron ng 1.3 billion users. What more sa iba pang social network media na pwede mo ring gamitin in promoting your own MCore website. Ngayon, alam mo na ang advantages ng pagiging MCore member. Kaya bilisan mo na mag-umpisa by simply watching the video on how to activate your account. This is your upline and the founder of the MCore support system, Cheryl Edman, welcoming you to MCore family.